mulasak siya. Na-base nga bato. Ayan na siya. Pero kada siya magpakatwa ni green grass, ay kanang fake grass. Sada. Sila mo? Ayan sa. Labi nagnana sa pathway. Sa imo ma. Madaling maputikan. Suggestion ma. Okay na yung ganyan. Tapos, Lalagay ako dito. Fake grass. ikaw bahala. Eh, bahay mo man yan. Diba? Bakit pa tayo magbigay ng opinion? Medyo pa kinapin. Oo, yun nga. Huwag nga kayo magbibigay ng opinion, sabi ha. Oh. Okay, kung kailang mo magkuhan ko kailang sir lakot ni. Ha? Katong diri pa. Ay pagkukuha ka mga gwapo gabi eh. Hala! Iris tatanan gyud kay Please, Inday. please, yoko ha. 3,000 mangyapon ka. 3,000 ang pod day. Ano siya? Ang bayad, this is sad. Oh, di ba? Wow. Paano? Apakasuplado. Akala mo talaga, umabot ang 5-5 yung Di ba? Na. Uy, wala ra ba ko naglungag? Ang ganda na shadow ng ano. Ang ganda na shadow ng bahay oh, dito. Unya nagutumon pwede pag. Okay, nagkaon mo kog noodles, ay nagbiskit, nagkaon na nakugkuan tong. Paglunga ba nina kay insa daw sila nagkara mo ano. Ano kainin nila oy? Ay nakuha ko gatong nasa lamisa nga burger. Ay, hindi na arawan tong isaw. Ang hina ng ilaw. Wapa si Rosali. Pero isang pungan sa bag kayo. Tanawin siya. Tiya, lahat sa kumin. Isang pungan sa bag. Hi! Ay. Parang masyadong madilim pa dito yung ilaw. Hina pa po yung ating ilaw. Kasama po si Argel TV. Guys, please do follow Argel TV. Danis. Hi. May gabi eh. Grabe kitang-kita ka sa gabi. NO Diva, ayan. Wala na initan kaayo. Kaya nga, Dito kasi ginagay ni Mama sa kabila, dapat dito yan siya. sa baba. Dito kayo dyan, oh. Ay, gamay ra. Hindi, wala to rin masyadong ilaw. Ah, naiiba-iba pala yun, oh. Yun, oh. Oh, diba? Ano kasi Sino yan? Si Vince? Saka si Cara? pagdiyaw na ko sa likod ugma, ipa-street na ako kanang balik-liko man ang kanang kanal, ipa-street din ako. Tanggalon ng mga excess, ipataplak, ano streeting dito. Para sa kadang kuralon dahil para street kay siya, ay dayon siya tamnan or pwede man yun Japon no. Para limpyo sa likod. Chada. Tekis farm. Malipot at tekis farm. Hi! Ay na po siya, yung ating harap. Norema Mamor. Thank you. Screenshot nyo nga ito mga moms, please. Yan. Para solar ba? Panel. Panel. Yan. Dito sa angulo na ito. Yan. Screenshot nyo at send nyo sa akin mga moms. Ito. Yan, maganda yan. Yan. Every time we say goodbye. Kailan sa 18 salang ka? Ha? Sa 18 salang ka? Dito, kata-kata ba? Yes. Here's the... Thank you. Pwede ba na mag-picture? Alin na? Ayun na. Ready na ba? Naiya na tuloy sila. Alin na? May. Andito na ko sinaguan lang. Ha? Parang kanina iba yung ano mo, iba yung kwento mo. Tangina mo. Huwag ka na mag-chat, wala na tayo. Huy! Parindigan mo yan ha. Wala tayo picture kanina, nag-post naman naman. Hindi ba? Yan na. Wala dyan ni Jigjag. Nandun siya, hindi nyo napansin? Jigjag na sa labas ng bahay nila. Ang laki ng mata niya. Yung mata lagi to. Namaga. Yung mga eye bags ba, nag-allergy sa 90s. Ni. Ah, baka yung kagaya na nangyari sa kanya sa Bohol. Hindi, Kagaya na dito niya. niya, mga nakaganon na nakalaylay. Jesus. Puyat ka kag survey gabi.
Na, andun di pala si Gwen. Andun di pala si Gwen. Kasi sindilan ng ng kandila sa pakinggan natin. Dali, makichismis tayo dito sa taas. Meron daw kasi silang kaaway. Tingnan natin silang kaaway. Titignan natin. Thank you, Emmy Had. Ay, pakita ko sa inyo yung yan o. Aha. Bagtahimik, no? Ala, sige, flash yan. Josie Barlao. Si Gia na lang i-PM nyo. Thank you, Mirna Zap. Relax. Nasa taas. Kay maglinis kami bukas. Hi, madam. Naglinis na? Sa taas? Ah, hindi pa. Sa taas. Kwarto nyo. Kunin yung mga damit. Okay naman po. Diba may mga vlogger pa na nagagalit kasi kung binabastos daw yung mga anak. Pero ikaw mismo gumagawa ka ng bastos. Hala. Diba? Sinino kasi? Huwag mong, diba maraming ganon. Oh, ganon. Sabing gano'n. Ayaw na inaano yung mga anak, ayaw inaano yung pamilya. Pero, ang lakas makabastos. Hala. Diba? Huwag gawin sa iba kung ayaw. Magkukubad-ubad. Tapos ngayon, pag inaano, galing naman sa'yo yung kabastusan. Hala. Cecil Casinillo. Happy lang ako. Wala naman ako. Ayan, hinaing po si Scarlett. Ganito. Hala, ayan. Ang hinaing ni Scarlett. Kagalit kasi nga, binastos yung saan galing mo? Dahil nabastos yung kataon, nabastos ka, nabastos yung pamilya mo. Dahil sa'yo. Hala. Nina, wag ganun. Hindi ako nakainom, hindi ako uminom. Normal. Naman eh. Bakala nyo sa akin, panay-inom? Araw-araw umiinom? Pag umiinom ako, kalma lang, yung chill lang ako umiinom. Hindi ako umiinom ng sobra-sobra. Sakin nyo nga yung sasabi ko. Hindi nyo nga yung mga ganyan. Diba? Diba? Oh, sorry, nag-istorya ko, Carlo. Sa mo, kay wala na akong i-shoutout. Nag-istorya ko. Wala akong i-shoutout kaayo. Sabot-sabot ta. Carlo Castillo de la Cruz. Oh, happy? Ah. Pero Dax, dako. Pero kung di mo gahi, Scarlett, sumagot na sa mga mainit. nag-itong siya. Wala po, sumalan tayo. Kanta na lang. Kapagod din puro kanta lang yung gagawin. Siyempre, kuchita din pa. Ano yung kanta-kanta? Kanta tayo tapos. Danis. Away mo sa kansin. Hala! Kansin. Takpan sa yung sinabi ko. Galit ka daw. Ay! Inaway ko. Ay, nag-ipag-away ko sa social media. Oh, live ko. Dili di ay. Ay, Nerosa family. Nerosa Tataana. Shout out. Ayan, shout out po. Pero wala ka plan manguyap. Bahay. Pass lang sa Google ko na yung lunch meal. I love you. Yes. Oh, katol. Naangkol ako na. Katol ba? Then,
Teresa Luna. Teresa Luna. Rashad. Magkano isang karton, ma'am? Danis. Oh, Danis. Sabi ko, hindi si Auntie Day. Isang karton na. Katon, right pa yan! Okay na. Hello, Gali. Ang taga na rin. Ako yung director nila. Sila Kyle Vincent. Kasi bakit di ko puro tayo shout out sa to? Ano? Ano po radyo? Radio station? Eh, hindi ko lagi. Hindi ka man agad. Jason Ormo. Ay, putig yaw-yaw di ha. Ako mo nang itlog yung kutsara. I love you. Kaya kalok-alike mo ng nag-iisa nating Vice President. Jason Ormo. Ayan si ang kalok-alike ni Inday Sara Duterte. Nag-iisang legit kalok-alike ni Vice Mayor Inday Sara Duterte. Ayan si Jason Ormo. Vice President. Ano ba sabi ko? Ah, dati kasi Vice Mayor siya. Ako naging Mayor. Ako naging Vice President. Pwede ko siya tawagin mga ganun. Solid follower ka. Ayaw ko ni mga idol. Thank you, Carlo Castillo. Ano? Kung graduate na, di congrats. Marilyn Okay na yung ganun na. Huwag na mag Lani daw. Okay na. God bless you. Lagi. Oh, mag-short ka dyan. Ay, lagi. T-shirt na lang, t-shirt. Ano, pa-expired doon. Ako baso. Mahal na kita. Ay, ano ba? Kumahal mo ako. Pakita. Pakita mo. Ito mo. Puro naman kayo ganyan. Hindi naman nangliligaw sa akin. Bakit naman nangliligaw sa akin? Ba? Puro lang ano. Puro lang. Hey idol, hey idol. Pwede pahin na Gcash. Ako nga namumurao din sa live. Hindi pa magkapira ako. Thank you so much, Yet. Ha? Byron. Gamo. Eh, may pagawa Sa sa 100 stars. Salamat. Diba? Ganyan dapat ginagawa nyo. Para ma-shout out kayo kaagad. Kung pagkagalit. Aw, ka na, lutoon? Marites lang tayo. Aw, paano di? Hindi ako nakainom, Ano boy. lang, Tsaka hindi ako inom ng mga ganitong oras. Hindi mo mapapainom Karo pa sa minara ka na ako? ganitong oras. Kabawon ba din na? Regards to Penguin, Mingaw ko sa Yama. Si Jerry Kramas. Ah, wala man yung stand. Unsa kabawon yan na? Ayun gabi. Last month started sa last month. Ikaw kasi nihintay kita rito sa Bohol. Ay, soon. Basta malapit na. May 12 yung alis ko. Dito, makaya kami ako. Ay, dapat pala, pagpupo na pala. Ano ni mo dito? Kasi hirap na. Pag ano, Ano sa taklan? dadaanan naman ako sa Cebu. Ako kaayo nyo, kayo binubuhan. Scarlett, naka-Gcash na po kanina. Ay, Mato Richel Manapol! Thank you! 500 Gcash. Ibawasan sa 7-Eleven, di ba? Mato. Guys, thank you, Maita Palermo. Thank you sa 50 stars ng Leyte. Ganyan, dapat! Say nga to David. Hello. Hello kay Ruel Bray. Hello, Lorna. Kamusta? Hello, Flor Marley. Hello, Hana Wena. Hello, Hana Wena. Nabi, Hana Wena. Hana Sena. Hana Wena. Handa ba yan? Hana Wena. Hello, Mika Javier. Hello, Adrian. Adrian, ang pakal ko. Basta, puhol sa buhol. Rita ko, guwapo. Panakita ko. Para sa buhol ang pag-ibig ba? Angels Garahot sa Perito. Eagle Glenda. Kung Priman, oy, sunod na po ni Hatag o Star. Primary, wala tayo kung sanay dili. Kaya itong i-start, may panghatag ninyo, wala din kung sanay. Kung kamo ko naghatag mo, taganaan mo, nalingaw mo. Kung naghatag mo. Ala ka nga. Ina ko yung penguin love, nako siya. Na. Hindi ko kuhaan ka ng cooking. Nagkatul tayo. Mas malamang. Tawa.
Yayahan na, ano Gcash mo, sabi ni Kiminjo. Ay, ang galaw. Dala ko! Ayaw pa na magkuhan ko, ayaw na. Yayahan na, ano Gcash mo. Wala naman akong Gcash. Magsarap din niya. Dala! Di ba, ni Mamang Day? Kung ko, Scarlett. May isa pa lang mo sige na, dumagi pa, bita na 30,000 stars, di? Presyo ka kayo. Bugson pa ka. Malamok kasi. Gusto mo. Bumata, pero... Ay, Ay, isa lang bote hiningi ko kay mama. Meron pa dun sa kung likod. nakailan ka karot-karot ko, kainom ko. Kain lang namin. Kain lang namin. Pero kasi, Saan may ilagay? Ano stand? bote din. May bote din. Wala nga. Doon nga kay mama. Mag-ano ka ng bote ng gin para... Dami na naman. Oh. Piling ko galing yung lamok sa baba. Paano yan, te? Diyan na tayo. Yung sa ilog. Hindi Ay, yan yung sa drainage. ilog, sa drainage. Kasi kung yung ilog ano yan eh. Ang init. Na, ito mo tigpanguyang sa kota. Ay, lagi. Walang award. Pag may award, sige lang, Dave. Oo. Pag may award, syempre may premyo yan. Nak. Ay, thank you, yet. Wala nga. Damo sa 100 stars. Gandang gabi. Regalo to, regalo. Ha? Legaro? Legaro? Wala. Regalo. Kahit ganito ang t-shirt to, white. Legaro. White na Dave, t-shirt. nagpasa mo kanina? Tikmaw. Levi, Faustino. Oo, pag ganito na lang ako. Ganito na lang yung paggagawa. Saan? Saan? Sa inyo to? Preschool. Ay, lagi. Na, nag-chat si kuya. Ay! Taranan, tantaran. Gandang gabi, Ma'am Shi. Hello. Hi, Ate Mariluna Trangia. Cute na. Thank you, Ma'am Mera Luna. Regalo ko, Ma'am. Wala. Pag diba, usapan pang may award. Ay, nagsabi ka pag may award. Oh, hindi. Wala. Hindi. Kailangan may award. Wala. Okay. Ayaw lagi. Regalo Bigyan ko ki- ba? Bukas bigyan kita panghatan. Pamasahe 100. Bukas din, next week mag-graduation mo. Next week, gas 13 ha? Sa? Kanina, nag-graduate ako sa training. Training for NC2. Catherine Davas, ang cute niyo po. Sino ito? Dili, ay. Hindi pa napaasa tong batang ko. Nag-graduate Sabayan. ako kanina sa training sa NC2. Welding. Kanina, nag-graduate kami. Kami dalawa ni Nagwe-welding? Hindi ka mag, ano dyan ng mga bakal-bakal. Gawa mo ko dyan ng bakal. Dali, Ano? sabitan ko. I-welding mo. Sige. Oh, ha? Welding mo. Sabitan mo ng LB Sara from Houston, Texas. Welcome back. Hello, Ma'am Miss Sol. Hindi naman siya umalis. Sila Sila na. Pag sa live ba? Wala, busy man siya lagi. Pinyan po ba yan ni Madam? Pamangkin. Pamangkin po. Jessie, hindi. Sila Hindi ba kami katalo nito eh? Simba. Silang si Jeep po. Kayo. Ate girl, hala. Sana all cute. Yayahan na. Christina Malipot. Shoutout po. Matulog si Auntie para masendo niya ang Gcash. Matulog. Hi, Ma'am Shiba. Shoutout from Kuwait. Hi po sa Family ng Daligdig Family at sa Nasipit, Agusan del Norte. Wala si Idol Brenda. Busy, nagiinom. Mag-inaw sila. Hindi, mag-ama. Sa iso, ang Wala ba? Tsaka na, tsaka na. Pag umating ka na ng graduation, Graduation tapos na nag-welding ka na. sa ano, sa 13. Oo, di siya 13 na. Kung mo i-advance, kinakabahan ako pag nag-advance cake. Kasi saan ka na naman napapadpad, aga mo na namang nalalasing. Lasing nga, di na ako nagiinom. Ay, lagi. Nagiinom na ba? Hindi na naman ako nagiinom eh. Ayan oh, may mga delivery. Hindi mo buhatin dun Wala sa naman, kabila. nag-deliver sila ngayon. I miss Maghatid. Josephine, I miss you. Always fresh. Ito nga, tinan mo oh. Oy, ngayon lang kita, ulit lang kita, Dave. Andyan, dito siya kahapon. Sino? Sa Ate Chami.
Oo, andito nga sila. Ayun, comment sa ate Chami. Watching from Barobo, sorry. Barobo. Surigao del Sur. Shoutout Ma'am Ayun, Joy. nasa oh. Uy, ngayon nakita Dave. Abe? Kahapon. Practice. Sunday, Domingo kahapon, di ba? Wala. Nandun ako sa bahay. Ando na siya sa bahay. Cellphone. Busy. Sa. Si Dave, kamukha niya si Tito na Bimbo. Sila ni Bimbo ang magmukhang ama. From Perth, Australia, Melchor Shoutout L. po kay Melchor. Ang ganda ng ngiti ni Yaya Hana. Hindi na naman ako isasakay niyan mamaya. Parang si Bimbo si Dave. Pogi ah. Yes, Ate Aina. Pogi. Masipag lang. Pakasipag, laging pagod. Pakasipag, laging pagod. Yan. Kaya siya nandito. Kaya ulit siya nandito sa akin. Sige. Kasi may ano na naman siya, re-request ko naman siya. Tapos, pag wala na naman, sige na naman siya. Boses ni Bimbo. I'm the all beautiful. Hi, Filipo Masi. Hello po. Hi Ma'am si G. Magandang gabi na lang. Naka ng loko si sino siya? Naneng Rimulya. Pamangkin ni Brenda. Si? Charger? Nakita mo na? Yung cord? Yung cord na hinanap mo? Good evening Ma'am G. Ganda. Good evening Ma'am Bernie. Long time no see. Wala po Ma'am Long time no see nga. Babalik. Saan si Mia? Nandun po sa ano. Bahay. Ngayong gabi. Ma'am si G. Thank you Ma'am Geraldine. Mami, check ko pa po yung short. Malaysia. Hello po. Watching from Malaysia. Magandang din sa'yo. Ano yan? Huwag na batik. Patingin ba? Ayan nagastos ko ngayon. Walang pera na. Watching from Panabo. Rowena Gray, kanina pa ko si shout out sa imuha. Wala pa rin mo na-feel. 26 lang naman. Si Yaya daw, ano size ng t-shirt? Hello po, watching from Panabo City. Hello po, Ma'am Ay, GC. manood ng live kung ganyan. Uy! Anak ka po. Ay, magandang gabi. 26 lang oh. Uy, Rowena, ganyan ako sa Hindi mo ano eh. basa na natin kanina. Ay, ito, Rowena, kumusta? Rowena Gray. Watching from Dubai. Hello kay Ma'am Ana. Watching from Dubai. Charlie Mags. Parang sa'yo nakuha si Dave Ma'am si Gio. Kasi nga, nahihiritan niya ako. Watching here sa Saudi. Tignan mo, pag nabigyan ko na naman niya, hindi mo din naman siya makikita sa tabi ko. Analin Adlaon. Size ng t-shirt. Shoutout. 5 bar. Light. Ikaw, uy, anong... Analin Adlaon. Shoutout po. May magabi. Watching from Osaka. Oh, kaya naman si Francis Yags. Sino yan? Nakalimutan ko. Tumito. Nakalimutan ko na. Diba Ate Chami na? May mo na siya ulit nakita kasama ko, diba? Kaninong anak po kayo? Kay Ate Charen po. Ano Ate Chari? Mama Charen din, Mama Charen. Ate, natawag mo sa nanay mo? Sa ulo. Ate ni Brenda. Ano Brenda? Watching from Deman pa. Aga Bramier, watching from Deman. Shoutout po. Palahubog, di na si Dave. Dili man ma'am. Di nyo lang pansin. Kanino siya anak ma'am si. Kay Mama Charen. Kay Mama Charen. Kay Maring Charen. Kay Mars niya. Diba? Diba na, Ate Chami, sige tawa ka lang. Kasi nga ganyan siya. Ano yan? Manda ka. Hindi ako naging sexy, di mo ako matitik. Dumating na, this is good for 1 month. Lumat. Yan ba yung binili ko? May binili ako dalawa, kami ni Bimbo. Para kay papa mo tsaka sa kanya, pero hindi duty lang. Manda ka Dave. Bagong bilan.
Ang cute yung magtita. May-miss ka, siya ganyan talaga. Hindi po, Ma'am Annalyn. Siyempre, nag-iipon na siya para sa birthday niya. Ano mo lang. Monsen. Kung makikahampas mo sa Monsen G, ganyan talaga pag may alak, may balak. Ay! Nako! Hindi na ako nag-iinom, oy. Pag may alak, may Asika. bakla. Kumusta po kayo lahat dyan? Sa Irene, no? Ano po ba si Yaya? Wala pa po. Hello, Ma'am Irene. Thank you po. Saan? Wala pa Sa nga eh. congrats. Kanina, di ba? Nag-graduate kanina. Uy! Ala. Uy, malaglag yung phone ko, Jonathan. Puro kita ka-blush on ka ng buong Ngayong mukha. gabi, watching from Imus, Cavite. Shoutout po kay Ma'am Josephine. Yan, gibayran na to ni James muna. Fernandez. 100 Oh, Formentera rin. Doon yan sa bag ko, Gwen. Sa gilid, wag dyan. Good evening po sa lahat. Walang talo. Ito, kanan mo, yan. Kaliwa. Kabasis ni Bim Bim TV. Well, Fabiola. Shoutout po. Walang pakain sa Ma'am Shi. Kakagaling siya. Pagkain. Sa may kural. Wala talaga. Wala nga pag-gift eh. Wow. Gandang gabi, Ma'am si JN. Hindi ko pa alam kailan balik ni Gia. Good evening, Ma'am si JN Dave. At congrats sa'yo, Dave. Watching from Mandaluyong City. Mandaluyong City, Brenche Yunyo. O, kunin nyo na to sa Mandaluyong. Ilagay nyo na dun sa ano. Shoutout po, Ma'am. Yung kaano na. Thank you, Miss Jocelyn! Shoutout po, mayong gabi. Lagyan mo ng listahan na kung kanino. Para alam namin. Thank you po, Ma'am Dominga. Welcome to the Di ba ba sure kung appeal ba siya? Bagay kayo. Hindi po kami bagay. Wala na yun ang mga Dan. Jane Navarro, hello. Dan, share live siguro. Rian Garcia, hello po. Ma'am Rian. Mayong gabi. Nagpaabot na ba si Angie? Hindi na po gabi yung makamba. Ma'am Christina, thank you po. Ma'am Dave. Ma'am si G Dave. Hello po, Ma'am Judy. Shoutout po watching from Manila. Shoutout kay Maddie Duran Largo. Saan si Madam Brenda? Nandun po sa ano? Sa harap ng bahay. Hala, anak-anakan lang si Dave. Ma'am si Dave. Ano sa may mga tao, oy? Ay, bagay do. Bagay. Tao. Gat ng lamok. Wala man nag-texty? Ano man to? Seaweed. Nay, babae ah. Ay, bawal ko siyang ano ni. Cute yung dalawa. Tawagin, Tignan. baka bawiin yung inutang ko. Hello! Hello, tita! Diba, Beshi? Ayan. I received 1,500! Seaweed. Pumo ka. Bata kong palito. Tilaw eh, tilaw eh. Tilaw ba, tilaw? Pero ako na nagpingani mo. Ay! Thank you so 100 star, Wow. Hindi natin ang Silupin. okay. Wow! May 100 stars. Si May Tommy. Bata kong palito. Wala man siya tanong sa kwag eh. Ha? Nag-aaway man. Nag-aaway man. Thank you so 100 star. Ano ba yan? Yung Ano naman dalawa. nawalan? Ang sigaw ni sa Scarlett na heart. Taas ang tingog si Scarlett. Uy, Makaisipin niyo kasi. mga maning Davao. Shoutout po kay Arlene De La Rosa. Shoutout. Ano naman niya? Atsing! Tao eh. Lapit. Marunong kumain. Ayaw nila. May Tommy ayaw nila. Katong belt bag. Color brown. Parang Sarap kaya. luso. Dili oy, lain man. Murante. Kaya di ba? Tapos mag-uyab-uyab mo ni Kuan. Ni Tats nga, yung kinaon, inaanak man. Thank you, Ma'am Rian Garcia. Tats, di ko nga. Nag-chat na si Kuya sa imo, ha? Nagdali ka kanya. Niliit.
Wala pa talaga. Kain ako niya. Kalahati, wala. So, sa rice dapat. Ayaw? Ayaw na magkanin? Ligusan ma. Ga! Mo, kanina pa ako naligo. Lang. Lamig. Ga, ang sama. Lamig na Ma'am si Jay. Ayaw nga. Signal. All my life I've been waiting for. Masarap po yan. Sa Big Sushi. Okay nang ganito lang? Masarap po yan, Ma'am si Jay, sarap yan. Oy, hindi kami nag-away, oy. Hindi ko naabot live niya kanina. Naligo ako. Mag-live siya ulit. Baba, star niya. Hala. Tanaw gali. Hello, Ma'am Mikay. Mikay Gab. Wala ko na rin. Ha? Ano, 17? Paano ako makahabol? Video? Ah, wala akong ganyan. Wala akong video. Wala akong live. Ilan taon ka na, Dave? 19 na po, Ma'am. 19. Thank you, Ma'am Mikay. Seaweeds. Ma'am si Ian. Oh! Sini ba? Wala pa naluto. Sa tayo palihog, te. Sa tayo palihog, wala pa naluto. Meron kayong titig 100! 19 po, Ma'am. Ha? Wala pa kayo kan. Ayoko na mag-rice. 19 po, Ma'am. Ma'am Rian Garcia. Pasalamat na! Thank you sa Pangulod! Happy, dapat happy. El Shoutout, Labini. Ma'am El Labini. Shout out. Hindi mo happy sa 100 ay. Thank you sa 100 for Nung nakaraan ko ba ito nakikita sa kwarto ni Brenda? Hindi ako makakuha. Ma'am Jocelyn. Thank you ang Pangulo. Shout out kay Tats from Davao. Ang double. Shout out, Ma'am. Bumalik ko nga mag-aaral from double. Shout out po. Ay, dyan naman si Rian Garcia. Ay, lagi. Salamat na dyan. Agoy. Bawal na po. Ma'am Jocelyn. Mirape vocal boss. Naba si Yaya. Scout ng mga boy. Oyong. Wala si Oyong. Si Yaya lang Lison meron. Maricel. Nakatap ito mo yan. Dapat sumayaw daw kayo para dungagan daw. Go! Ta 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 ta. It's raining man! Woo! Hallelujah. Lah, thank you sa 50 star. Ate Gracie Suico. I love you, ate. Sige, sige, sis. Pasayawin ko sila. Para madungagan? Try kasi. Ayaw nga. Walang regalo. Bala na. Ayaw ko kumain yan. Dali Ayaw na. ko nga. Rodi Almendras. Salamat si Ma'am Jocelyn. Ganun ba? Thank you, Ma'am Jocelyn. Ayaw ko nga. Kada isa, sa Ayaw libo. ko. Ayaw ko nga. Isa-isang libo. Be. Kabuson of Be. my heart. Huwag mo akong gustunin. Sige nga. Be. 1,000. Oh, bilis oh. Adra! Bilis. Ano? Ay! Game. Kasama to, ha? Isang ganyan, 1,000. Hindi, ito, kasama to, oh. Para makita sa mga tao. Wala visitors. Ay, nila! Oo, sarap nga ate, oh, kain. Okay. Hina, meron ka. Shoutout sa mga taga-Bugo, Cebu, Marby, Sinambong. Anting, meron ka ding. Ba, 100! ilan to? Ilan pa to? Okay, spell Jocelyn. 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 G-O-C. G-O-C. Oh! Dali! G-O-A-G-O. Hala, mali! Dali na ba? G-O. 21. Hindi ko. Dali, 21. Oh. Let go. Wala, wala ka pang handa. Dali ba? Ayaw ko nga. Paano mo yung pa ayaw niya? Dahil dyan, meron ka 500! Ay! Ang bilak! Pasalamat, di ba? Thank you, Ma'am Jocelyn. Ay! Hina! Lian awit. Wala tayo pa spelling eh. Hindi natin matapatan yun sa kabila. Pinagbibigayan dun. Dali ba? Ayaw ko nga. Tingnan mo, mag-graduate kasi siya. So gusto niya na regalo. Alam ka naman gano'n lang yun, bigay lang agad. May galit na ni O! Wala ka! Dali na, Baba Arthur. Go! Hello po. Ayaw ko nga. Mali! Dali na ba? Mali ang... Super! 100 isa o, dali. Mali! Paka-arty. Masaya po yan dito sa Japan. Nori ang tawag yun. Oh, Ma'am Melanie Olarte. S! Gagraduate kasi. Oh, alam ka naman, gano'n kadali yung regalo, di ba? Kailangan mahirapan.
Oh, 100 isa. Ayaw niya. Ano na tong upat? Okay. Oh, tikman mo daw. S-U-P-E. Mario. Oh, Mario. Tikman mo daw, tikman mo daw. Meron kang, oh, dali, ano? Ayaw ko. Ilan na star natin? 150 pa lang, oh. Kung ilan yung makukolekta nating stars, Okay, very good. bibigay ko sa kanya. Oh. Ganan. 500. Go. Oh, galing ko, oh. Ano? Ano ba? Seaweeds. Oo nga, ayaw nyo. Wala. Lumambot ulit kasi nanginan. Nagtugtog na na. Nawala yung kunat nito. Ay, yung bitong. Saan ka? Subo ba? Subo o subo mo? Gamay lang. Ikaw na na. Mga ano? Nagpapalaro siya. Lumigay siya tigpa 500. Dati Nina tsaka kay Scarlett. Gamay mong gano. Tilawi. Pwede yan sa sa. Doon ba? Gamay ba yan yun, no? Parat-parat. Lakuan, di ka siya oily ka. Ah, niluwa. Sinayang mo yung dalawa. Pang kanya. Happy na. Patong kuan green. Dami man ni, kan putos ng ganis kan oh. Lamig diba oh? Lamig nga ah. Hi Denwen, Bakalso. Bulat man. Wala, nagkakatuwa. Pero nagbulan. Murag bulan da. Diyan, ano? Ito na lang. Ay, papatayin mo ako. Graduate pa ako, papatayin mo na ako. Patay mo na ako. Ang sablada naman ni Ansing, porkit may 500 lang. Wala, hello po guys. Sorry po, busy po. Ay. Basta kung one big. Bal, pati ulo ah. Katong big ani, wabi ako ani. Hala oh. Wala to. Itong big na saan. Madakay, wala po big. Ang dami na naman. Kausan daw ni o. Wala, dito lang. Kalma lang kami ngayon. Kami lang nag-asikaso sa isa't isa. Wala yung mga bisita. Okay, ma'am. Paninda mo rin yan? PM nyo. Kay Brenda doon sa taas padala. Maano ka ha? Asa kayo man cycling ko? Ano yan eh, bumili ako eh. Maliban sa paninda ko panligo na cycling, meron akong cycling na sarili. Ay, ano din? Ha? Shoutout sa mga taga Solomon Island. Oh shit. Kay Nana Sin. Sakpa na po na namin, sir. Guys, punta naman yung YouTube ko, mga moms, please. May check lang ako, wait. Yung ads, ano yung ads? Pero iba yung live, eh. Ba't walang live? Wala ka 500. Bumalik ka ba sa living? Labaw, yung puno kay Ganda mo rito. Dapat nag-tube ka. Pangit, tingnan ng nipple. Sa May tube. performance ko man yan, pag nag-tube man ako. Dagwe? Kasi grabe ang init niyan. Kasi narato ka mo si Manay mong sumay. Ah. Sana. Tikman ba? Lahat na lang ayaw. Dali, oh. 100, oh. Tikim. Balat ng ahas. Dali. Bolat mo na ng as. Grabe, lagi mo pagod ya pa. Ayun natin ilisan ang Para siyang chicharon. sila daw. O naman, napakano mo? Ang tuwa ko matulog yan. Tinikma ko na, kinain ko na nga. 100. Ubusin ko to, ubusin. 100. Sama mo yung balat. Oh.
Dali, 1.5 oh. Wala yung ubos. Ubos na yan, ubos na yan. Ay! Saan nag-get ito? Ganyan? Isang gabi dito sa Libertad. Puro itlog ang pagdiyo. Nakatawan. Hi Ate Jing, Supiter. Donna Bonso. Lo? Ansing paalala lang, Panggas yan ha. Wala, pero nag-PM na. Anseng, ang 500. Ubos ang 5 hash. Pero lagyan mo ganat kaya pa? Jo, Ano na nag-PM. yung tubig na lamig? Maraming yelo sa tindahan. Linisan ko yung jug ko. Ito, bakit style? Linisan ko yung jug ko. Sa'yo yan, boy? Dinilik ko. Kasi bumibili ako nung mineral ba? Wala yung nag-PM. Aron? Dalion pa ko? Lang sa BFF. Meaning Chavez, hello po. Ito, Watching here. may binata, may dalagang tagilid. Susan Mantala. Magpa-contest ako ng ganyan, pero dapat hindi pipikit. Ngayon, no? Ngayon. Dali dapat hindi pipikit. Ngayon nga, hindi pipikit, oh. Bilis. Tuloy mo rin. Tuloy mo yun. Dali. Tuloy mo yun. Pero nga, pero ako. Dalawa. Isa lang. Dalawa. Ako magpapalaro eh. O, di ba gagraduate ka na? So, kailangan hindi ka pipikit, hindi ka kukurap. Ha? Kada Huwag ano. dyan, huwag dyan. Hindi, ako magdidesisyon. Dito. Dapat, Dito. Dito ba, dito. Dito banda dyan. Dire. Tingin doon, dapat wala kikon ako. Ano, da? Ha? 100 100 Kailangan hindi ka... Ano, daya? Gumagano kasi. Wala, nakadilat. Nakadilat maigi. Dapat nakadilat. Ano? Pero ulo ko masira. Kaya, 100 ah, isang ganyan ha. 100. 50 lang, para marami. Okay, 50. Para makarami. Tapos, halimbawa, kumarap ka susunod, wala yung babawas Ano, natin. kurap susunod? Ganyan, di ba, nag-ano ka, hindi ka kumurap. Tapos sumunod kumurap ka, so, bawas 50 ulit. Ganon. Kada kurap bawas 50. No reaction na lang. Kailangan, hindi ka, Okay. ha? Okay. Yung, Sige ha. ha? Ready? 1, 2, Uy, ayaw. Ayaw. may aftershock pa isa. Dali. Ayaw. Hindi. Dapat ganyan lahat, ganyan. Watching from last, hindi ako. Ganyan lahat ba? Ganyan. Hindi, ako nga mag-i-style eh. Ganyan nga lahat. Ay, hindi. Dapat, pwede siyang gano'n magkaiba. Taga mo naman yan, oy. Dapat hindi ko kurap. Ha, dapat hindi ko kurap. Dali. Hindi, wala ganyan. Wala ganyan. Wala. Magtambon man ko. Oh, di. Kukurap naman ka. Kahit pa, wala. Dapat ganyan lang. 1, 2, Asa, pagkatapos pwede nang kumurap. Hindi pa rin. No? Hindi pa rin. Pagkatapos, ganon. Pagkatapos. Dapat hindi ko pwede kurap. na kukurap. Basta, dapat parehas sa... Oh. Oo, dapat hindi ka kukurap. Dali. Wala. Ginaganyan mo ako, ha? Ginaganyan mo ako, ha? Ready? 1. Oh! 50 pesos. 50. Isa na, 50 na. 50-50. Okay, 50-50. Wala man. Wala man. 50. Wala ba? 100 na, 100. Wala. Hindi ka pa naman tayo game eh. Game na. Game Game na. na. Sample lang. 1, 2, ulo. 1, 2. Ang bait nung gomay. Dapat garter eh. 50 pesos. Dapat yung itim. 50 pesos. Money down. 50 bilang tayo. Walang barya. Money down.
Parang wala eh. Parang wala nga. Ayan pa. Dagdag mo yung lahat. Hindi, masakit kung nagan. Yan. Dapat yung may ganyan. Masakit kapag madami. Wala eh, oh. Walang pakiramdam. 50 pesos. Ah, dapat sa taas. 50. Sa pami. Ayaw, di ara. Oo. Di ara. Ah, hindi dito na yan. Bunot wala pala. na. Bunot Usapan balbo. na, Oo. usapan na, Bunot usapan. balbo. 50. Dito na. 50 din. Dito na. 50 din. Pag nabunot yung ganito, dapat walang Sakit reaction. yan. Dapat walang reaction. Ganon ka na nakaganon ka. Walang Dito reaction. na, dito. 50 na ako. Dito, 50. dapat dito rin sa Oh, buhok. dito na. Sampal. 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 Huwag dyan. Bawal sampal kasi baka mabura yung page ko. Brutality. Dito na. Masimulan na eh. 50 na ako ha. Oh, game. Hindi. Uy, Alisin mo wag yan. mo. Alisin mo yung dyan. Dyan lang. One. One. 100. Gusto, 100 na. gusto niya na ano, gusto niya talaga ng pang red nose. Nice. May moderator ka naman siya. Ano yun, so toxic. Oh, isa. 100 na. Ha? 100 Oh, na. 100 na. 100. Iba naman. Dito naman, dito. Uy, wag mong bunutin yan. Hindi, bunot lang. Ah, Hindi ito naman na siya ito. iwawax. Ganyan din. Ganon din. Hindi. Ganon din. Ganon din. Dapat dito na lang sa ganito. Yan. Wala eh. Wala yan. Uy, wag dyan. Ah, sa kilikili, sa Uy, kilikili. ayaw. Sa kilikili. 1,000. Grabe naman buhok yan. Ano yan, nagiging ginto? Ay, Dito gagarisa. na, dito. Nakaka 100 ka na, dapat ako masusunod. Wala akong patili. Dapat sa kilikili. Dali. Ayaw, wag nga dyan. Chani ilan, chani? Isa. Hindi, 50 lang din. Dapat wag kukurap. Isang ganun nga. Oo nga, 50 din. Oh. Isang balibo lang. Hindi, kung ilan yung mabuo. Siyempre, wala naman ako. Ano, isa lang? Sakit. Ah, dali. 100 na. Isang, Hindi, ano man, 50-50 kilikili lang. man. Buhok sa ilong. Ayaw, laki ng kulangot eh. Laki ilong, dali ba? Sige. Isa lang. Isa. Hindi nga, hindi natin malalaman kung isa lang. Parang ako yung pipikit eh. Mabango yan eh. Sa tinga. Okay. Dilat ha, dilat. Ay, wait lang. Wala pa ganin. Okay. Dilat ha. Titiga. Uy, ano eh. Silaw. Hindi, hindi, ganyan. Para... 1, 2, Wala ko nabunot. Dapat may mabunot. Isa nga. Wala nabunot eh. Lagay mo lang doon. Hindi kasi nila nakikita eh. Ganyan. Hindi nila nakikita yung mata eh. Oh. Ay, cute ng laro. Ate Aina, tulungan mo ako rito ha. Ikaw dito ha. Masiko ko ha. 150. Ilan to? 150. Oy, marami pala yan ah. Tag 50 isa, 50. Para malulugi ako dito. Next. Ay, hindi. Dapat dito talaga eh. Hindi, sige dyan. Kaya mo tiisin eh. Sige dyan. Dito. Wala mang mabubunot dyan eh. Ah, doon. Ano, game na. Dito. Ah, daya mo eh. 150 na. 150 na. Kailangan hindi ka didilat ha. Sige. Okay. Ay, kailangan hindi ka pipikit, hindi ka kukurap. Oh. Dami naman yan. Ganun. 1, 2, 1. 200. Kwarta, wala pa. 200, oy. Daya. Nabubudol yata ako dito. Ayoko na. Nabubudol ako dito. Sige pa. Oo, Ate Naning. Alam niya talaga. Hindi, dapat nag-ano kay... Wala akong reaction. Oo. 200 na, 200. Ang budol Bulbul na bunutin. Dili. Ano, next. Okay na yung 200. Wala na tayong puhunan. Kulang ba yun? Sunod. Gcash lang natin. Waxing lang. Nako, kakatawa. Ganyan lang yan talaga sa akin. Next.
Mangungulit siya. Makuha niya rin gusto niya. Next. Wala man eh, no? Ikaw. Oo, dapat ganyan, no? Ganito. Kaya lang ako'y nasasaktan eh. Next. Waxing, wala akong pang waxing dito. Next. Diba? Gusto niya talaga gusto niya talaga kumita. Hanggat wala pa yung ulam na niloto. Sige. I-wax mo kilikili. Ako ngayon napapikit. In fairness, bango ng buhok mo na ka. Oo, lagi siyang ganito sa akin. Kasi gagraduate na siya eh. Kwarta. Bibigay na natin yung premium. Easy money. 5. Coins money. O, pera din to. Sabi mo 50 isa. 20. Ba't lagi? Ayun, hindi, bibilangin nga natin kasi 200 tong tigli 5 piso ka rin. Pitik na sa ilong. Kay anak, kay Caridad, kay Ate Charen. Bilis, pitik sa ilong. Pitik, ano no? Sumbag lang dito. Sumbag. Tuwaan. lang po yan. Kwarta, may napaw. 10. Magbayad ka na. Ang sakit nun ha. Oh, marami pang pula-pula ha. Uy, 100. 100. Sabi niya, nag-PM siya sa akin, bigyan daw kita ng 20. 200. Ayan, okay na yan na. Oy! Congratulations. May pasobra pag isang Thank you. Thank you. May 300. Magpa-soft drinks ka naman. Soft drinks ka naman dito. Kwarta, may dapaw. Addicted. Gamit yung plastic. Isok-sok sa pulsa. Luto na yan. Sakit na naman. Kwarta, may dapaw. Ha? Na hindi kita. Ay, isalin mo na yung ano. Isalin mo muna. Ay, ano mo muna. Balaban mo muna maigi yung yellow green. Tapos ilipat mo yung mineral water. Yellow green? Yan ba yung galon? Bukasan? Ano mo muna? Are you Royce o ayan? Ay, pati puhunan ko. Ganyan siya mang hold up. Dali na ba na? O muna sabanin, ano, balawan mo na maigi ng tubig. charger mo? Ganyan siya. Pag di ko rin pinapansin siya na mangungulit. Sa loob. Mamana sa... Balawan mo muna maigi, amoy mo. Yung loob. Ang cord. Let's go. Hindi na ito kailangan niyo. Ha? Amoy ba? Ano mo muna. Di nga? Ano namang baho? Oh. Baka Nalinisan nasalinan ata to mo. eh. Ano mo muna ulit? Bago may isalin yung mineral. Oo, Katsakiyama. Wala tumingin sa ulo eh. Siyempre, nagbibinata. Wala mo naman pang mga ganyang edad na. Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita. Salin. Wag dyan. Sa baba mo muna. Andiyan ba si Takim? La. Good Eve. Hi sa Jasmine. Thank you so much. Hala. Ano yung isda ulit yan? Yung dala ni... Dala mo yan kanina, Donna? Yan yung dala mo kanina?